Hello mga Yinyens! DCB TV. Please support our video channel. Please support sa video niya video. Ang pala niya sa tinangan sana sa City Hall Dagupan. Kasi may Yinyens kahapon ng umaga, no, nag-deliver tayo doon sa may Barangay Kalmay, Dagupan, Pangasinan, no. Nakagatay ng aso, no. May Yinyens, sabi nung doon nung kapitan doon na si Kapitana. Shoutout kay Kapitana, no? Dito ako pupunta sa City Hall Dagupan. Pero sabi nila, as long as may PhilHealth ka, i-assist ka nila dito, no? Assist ka nila. Yan, okay na. Salamat sa Panginoon, no? Kasi tatlong injection lang ginawa dito, dalawang anti-tetano, tsaka dalawang anti-rabies, tsaka isang anti-tetano. Bali tatlo yung tusok na ginawa sa akin. Tapos babalik ako ng June 21. Bali apat na beses ako babalik dito mga Yinyens. Okay, Yinyens, yung proseso dito sa sa may City Hall Dagupan is meron dito doon sa loob. Merong proseso dito. Punta ka lang doon sa may harap. May form doon, tapos bigay mo yung PhilHealth card mo. Wala kayong babayaran, no? Salamat pala, shoutouts kanila kasi very accommodating sila. Lalo na dun sa animal bite, no? Shoutout dun sa mga animal bite section, kasi napaka-friendly na doon sa loob, no? Tapos dun sa may si Sir, yun kasi sa atin, sa din sa kanya dun sa harap, dun sa City Hall Dagupan. May Yinyens, punta ka lang dun sa pagkatapos mo ditong pila pa ng form, punta ka lang dito dun sa sa may Corbett Court. Doon ka lang pumunta kasi kukuha ka ng blood pressure, timbang mo, punta ka lang sa Corbett Court, tapos balik ka dito muna yan sa may loob ng City Hall, punta ka lang doon. Balik tatlo yung injection, no? Oo. Ito na sir, pag nilagyan kayo para sa wala, pag nabagakuan. Sige. Thank you po. Sir, harap kayo sa mga So yun naman ito man yan sa may City Hall Dagupan, no? Wala tayong binayaran maski piso basta may PhilHealth, no? Yung yung kagat ng aso. Ngayon yan sa kampante na tayo ngayon kasi meron tayong dalawang anti-rabies na injection saka anti-tetano, no? Shoutout pala sa nurse doon na okay at sa mga kasama niya doon sa loob na sa animal bite na section na napaka nila, very accommodating sila sa nila dito sa mga pasyente, no? At okay na, wala na tayong kasi medyo delikado yung kagat ng aso. Pag hindi nyo naagapan yung kagat ng aso, talagang pwedeng ikamatay yun. Kaya thank you Lord sa biyaya ngayong araw na to, sa blessing, no? Na-inject na tayo ng anti-rabies at anti-tetano, no? Shout out. Okay? Ulitin ko mga Yinyens, sa may PhilHealth kayo, wala kang babayaran dito sa pag magpa-inject dito sa City Hall Dagupan. Pamilyan, salamat sa panood na yan. God bless you everyone. Sana sa mabuting kalagayan and keep safe and bye-bye!